Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. You can't win on everything, but you can try. You don't have to worry, because there ain't no need to worry. No one ever said that there's an easy way. So ito po ay lyrics galing sa kanta na With a Smile ng Eraserheads. Isa po sa mga paboritong banda natin yan. And relating this lyrics to the stock market, it is normal na hindi po tayo laging panalo sa mga stocks na binibili natin. So wala po kasi talagang makakapagsabi na ganito ang magiging presyo niyan, babagsak yan, or aakyat yan. And ang pinaka-important factor po talaga sa stock market is yung patience natin. So wag po tayong padalos-dalos, especially kailangan po natin kontrolin yung emotions natin. So just review carefully yung mga stocks na papasukin natin and let us make sure na laging kukuha po tayo sa magandang position para po laging maging profitable tayo. Okay, welcome back po sa QRepublic. Today is October 8, 2020, Thursday. Philippines among top 10 countries worldwide in telco investments. So talaga naman po napakainit pa rin po ng mga balita natin sa ating mga telco. I-check po natin yan further maya-maya. And yung mga stocks na re-reviewin po natin today, these are Dito CME, ABS-CBN, Merrimart, MPI, NIKL, APC Group Incorporated, Double Dragon, Century Properties, and Certec. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on my channel para po maging updated kayo sa mga stocks na binibigyan po nating insights every day. Like and share this video as well para po makapagbigay insights din po tayo sa iba. You can also comment on this video para po sa mga stocks na gusto nyo pong ipasama na mabigyan ng insights sa mga susunod na video natin. Maraming salamat po. Let's have an update with our performance yesterday in PSEI. PSEI slips again, closes 0.72% down. The benchmark Philippine Stock Exchange declined on Wednesday as investors focused on second liners while big telecommunications companies pulled back. So ito po yung ating parang summary na nangyari kahapon. Among subsectors, only mining and oil as well as financial rose. All the rest were in the red, with the largest drop coming from services after PLDT and Globe decline. Dito CME, still the most actively traded. However, sa pagkakalam nga po natin, bumaba siya into 5.77 pesos per share, so 15.27%. It was followed by the MPI, na umakyat na 1.83%. Now Corporation down as well into 15%, same as dito CME. And ICT down into 3.15%. And PLDT down 2.99%. So nag-close siya ng 1,299 per share. For more information, please visit business.inquirer.net for the full article. Aboitiz deploys small cells to help telcos improve signal internet. So this was published today, October 8, 2020. But prior to this one, sa video po natin kahapon, nakita rin natin na parang merong partnership itong si Aboitiz Infra at si Udena Infra regarding sa mga cell towers. But on this article, may kita po natin na para sa lahat po itong gagawin ni Aboitiz kasi ang minamandate po ng DICT natin, kailangan natin ng at least another 50,000. Kasi so far, itong si PLDT and Globe control over 20,000 cell sites. Yun nga, kailangan pa natin ng additional 50,000. So itong si Aboitiz is our small cell network which is readily available in high-density urban cities such as Subic, Cebu, and Davao will surely complement their individual efforts to boost service quality. So magpo-provide po sila or meron na talagang available na high
sa high-density urban cities itong mga cell network ni Aboitiz. So sinabi dito na PLDT, Globe, and startup Dito Telecommunity said they had accelerated the construction of cell sites. The bayanihan to recover as one act also freed up permitting bottlenecks that were once a hindrance to the construction of the new cell towers. So this one is another good points para po sa ating telco. Talaga naman pong napaka-active po ng ating mga telco ngayon despite of the pandemic. So for more information, please visit business.inquirer.net to read the full article. Another good points for our telco, PH among top 10 countries worldwide in telco investments. That is based on the IMD World Digital Competitiveness Rankings of 2020. And also, with the demand for connectivity and internet access becoming essential in the new normal, spending to improve telecommunications infrastructure has aggressively increased. Alam po natin yan na despite of the pandemic, ito po talagang telco is magiging very active kasi ginagamit po siya ng mga nag-work from home, pati na rin po ng mga estudyante natin na nag-study or nag-aaral online. So pretty much, ang na-interview po dito is yung President and CEO ng Globe na si Ernest Cu. And it has mentioned here, it's been a number of years that the country has been over-indexing other countries when it comes to capital expenditures. And we also have here, with better, faster, accessible, and affordable services among opportunities will be made available to our people. So basically, statement po ito ng President ng Globe, but pretty much, it's still a good points for the old telco sa Pilipinas kasi nga po, talaga pong pinupush ng ating government na mapaganda ang ating internet connection, particularly para po sa ating mga sa mga tao itself. Dahil ito nga po yung ginagamit natin into the new normal. So for more information, please visit business.inquirer.net to read the full article. And update lang po tayo ngayon sa PSEI natin currently, October 8, 2020, Thursday. And pagkatapos nga po ng pagbagsang natin kahapon, nagkaroon tayo ng 74-point increase or katumbas ng 1.27%. But it's still noticeable, wala pa rin po tayong masyadong support sa ating foreign. Mostly palabas po lahat. So ang ating chinecheck pa rin po dito, currently is itong 6,000 level natin, which is right here. And nandito tayo sa 5,900. So last 2 days, bumagsak tayo dito sa 5,800 level. And again, according sa ating mga expert, is magiging tight yung labanan natin, magiging sideways tayo. So ngayon, parang nasa middle tayo. So kung may mga hawak po kayo mga blue chips currently, mapapansin ninyo na merong magandang galaw na nangyari sa inyong stocks dahil nga po umakyat itong PSEI natin towards 6,000. So by tomorrow, most likely makita na naman tayo ng magandang movement touching this 6,000 level. So again, just plan accordingly. Kung may target price po kayo, much better. Gain is gain. Take it. As of the moment, nakita pa rin po tayo ng sideways. So pwede naman po kapag bumaba ulit sila, then just buy on the bottom, then just repeat the cycle. As of the moment, wala pa po tayong nakikitang pagbabago. And dito, wala pa rin po tayong support sa ating foreign. So, plan your trade accordingly. So, let's start sa mga stocks na re-reviewin po natin. So, for our first stock, dito CME, 5.74 ended price today. Still, mababa siya compared yesterday na 5.77. Nagkaroon po tayo ng pagbaba into 0.52%. But it's noticeable na bumalik po ang ating net foreign today sa ating dito. So after po ng massive na pagbaba niya kahapon na 15%, nagkaroon tayo ng red flag na 2.67, bumalik po ang ating net foreign with a double digit 25 million. And kung mapapansin natin, though ang ano natin dito is 0.52 or negative 0.03, nakagawa pa rin tayo ng green candlestick. It is because nag-open po tayo from the price na I think 5.50 and bumaba pa tayo dito around 5.34
pero nakabawi tayo hanggang 5.74. So kumbaga, naungusan po natin yung opening price natin kaya nagkaroon tayo na green candlestick dito. So nasabi nga po natin kahapon na pwede nating pansinin itong area na to na 7 pesos and this one 5 pesos kasi somewhat dito po naglalaro yung price niya nung nagkaroon siya ng massive na pagtaas and massive na pagbaba. And ina-anticipate po natin kahapon na actually bababa pa siya into further, pwedeng 5 pesos or 4 pesos. Pero napaka-strong po ng news na dumarating dito sa ating mga telco, especially mga towers na talagang kailangan po i-boost kasi according to our government, yun yung parang pina-prioritize natin. So let's see, itong naabot natin ngayon today na 5.74, ano ba yung tinatouch niya historically dito sa chart natin. So, ang tinatouch po ng ating 574 is how many times? Maraming beses din natin siyang tinouch for the past year. And kung maglalagay po tayo ng support natin dito, knowing na nag-close tayo ng 5.74, pwede po tayo maglagay ng support dito around 5.30. And kung patuloy po itong lalakas, pwede natin siyang lagyan ng resistance dito sa 6 pesos. And then parang yung pinaka-major resistance natin is 7 pesos. So balik po tayo sa RSI natin. Check lang natin yung ating mga buyers and sellers. So nandito tayo ngayon, RSI 66. So hindi na po tayo nag-dive further dito sa area ng RSI 61 kasi kahapon na-touch natin din tong area nito. Looks like hindi naman tayo masyadong gumalaw ngayong araw na to. Kasi syempre, dahil sa nangyari kahapon, sabi nga rin natin previously sa history neto ni dito, pag nagkakaroon tayo ng malaking red candlestick, it will follow ng pagbaba. Well, bumaba pa rin naman siya ngayon, pero na-control siya hanggang 5.74 because nga po sa ating market sentiment. Tingnan natin yung moving average niya. And this is the first candlestick na nag-touch po into the MA9. Though naka-recover po tayo and nasa ibabaw pa rin po. So signifying na meron po tayong uptrend na nilalaro dito kay dito or yung pinupuntahan ng mga transactions or traders ni dito. So kung mapapansin niyo po, yung previous video natin, naglalagay po tayo dito ng ating trading channel. Yung mga nauna pa pong video natin bago po tayo nagkaroon ng massive na pag-akit dito kay dito. So, balik lang po tayo sa daily time frame natin. So, kung mapapansin po natin, ito yung trading channel niya into the monthly time frame and nabasag niya po ito going into this area. And balik lamang po tayo sa monthly time frame natin kasi pretty much parang magkakaroon tayo ng range dito kay dito kung sakali mang mag-materialize itong tinitingnan natin mga data sa kanya. So, pwede po natin siyang i-delete itong line na to ng 6 pesos. And makita natin na for the past year, ito po yung naging range ni dito for several months. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, for the 9 months ng 2019 covering the last quarter ng 2018, ito yung nagiging range niya. So, pwede nating ibaba itong support natin around this area. Pero mind you guys, yung market sentiment natin dito kay dito is napakalakas and talagang napaka-active. So, kailangan po nating kumuha pa ng isang parang pwede natin maging resistance sa kanya. So, nasabi po nga natin, ito yung sa monthly natin, support and resistance. And if ever na magpapatuloy nga po itong kalakasan natin sa kanya, we can still aim for the 8 pesos area. So, let us just be very careful if ever man gusto nating pasukin itong si dito. Nakita natin na sa monthly, itong tinatakbo niya 4 pesos and 7 pesos. So, ito yung risk kung sakaling gusto natin pumasok banda dito sa area na to. Ito yung risk na pwede nating bagsakan.
up to 5 pesos. Pero yung reward na pwede natin makuha is up to 8 pesos. So talagang kahit, towards the end of the year, parang magiging active pa rin itong telco natin. So we cannot say up to when natin pwedeng matarget itong 8 pesos or pwede pang umangat siya. Pero so far, ito yung nakikita natin sa kanya. Meron na naman tayong kalakasan and meron na naman tayong parang continuous support sa ating net foreign. So let us just be very careful if papasukin po natin itong si dito. Next naman po natin si Merrimart. So today, October 8, 2020, ang naging performance po ni Merrimart is looks like na stable lang naman po ito si Merrimart. Nandito pa rin siya sa 3 pesos area. 1.33% increase from yesterday. And meron tayong red flag today na 158,000 net foreign. For the past 3 days, 3 consecutive days, millions yung naging investment natin sa kanya. But today, meron tayong red indicator. So looking at the chart, yung ating mga higher lows, we can say na it's still valid. And it looks like na tumama na siya today dito sa parang nilalagay nating trading channel sa kanya. And pull up lang po natin yung RSI natin. And pretty much nakita tayo ng going up. So, kumbaga parang ito yung ating support, RSI 49, and nandito tayo ngayon sa RSI 51. So, very limited lang naman po yung space ng ating RSI. So, nandito lang siya banda sa 3 peso area. So, ang area po ngayon ni Merrimart is still good and we are hoping na mag-bounce back na siya pataas. And especially, kasi palabas na po yung itong Q3 earnings ni Merrimart. I just don't know kung October or November po nila ilalabas. So, siguro, kasabay ng paglabas nun ng earnings ni Merrimart. Alam naman natin na yung grocery is isa sa mga pangunahin na kailangan natin even in the pandemic. So, malamang sa paglabas po ng Q3 earnings ni Merrimart is sasabay din po ito pataas. So, check naman po natin si nickel. So, isa rin po sa mga hottest and trending stocks natin today. Kasi nga meron din tayong good news regarding dito sa sector ng mining. So, meron tayong 3.63% increase sa kanya. Kahapon nag-close siya ng 3.31. And meron po siyang good net foreign today na 4.59 million versus yung kahapon na 7.99 million. And dun po sa video natin kahapon, nasabi po natin na medyo nasa resistance level na siya. Kasi kung titingnan po natin ng ating monthly, I think sa monthly natin siya tingnan, or even in the weekly, let's just double check. Yun nga, yung tinatakbo niya into weekly is kahapon nandito na siya sa resistance and somewhat nagsa-sideways lang siya dito. So sa 2 pesos or 3 pesos area going to 330. Pero ngayon, binasag niya and even higher into 375. So if ever, yan ang pwede natin maging resistance sa kanya kapag nagtuloy-tuloy pa yung kalakasan niya. And bisitahin lang din natin yung monthly time frame ni nickel. So sa monthly time frame ni nickel, so last month September hindi maganda kasi nga nag-sideways lang tayo. After umakyat, bumaba siya, then nagsimula tayo of same area, then umakyat siya, and then now reaching this area 3.75. Pero may kita natin na meron tayong major resistance dito around 4 pesos. Pero yung parang pinaka-intermediate resistance natin is 3.76. So, pull up lang natin yung RSI natin and let's apply this RSI into our daily time frame. So, nandito tayo ngayon sa overbought area around RSI 70 and meron tayo ditong target na resistance na RSI 75. So, siguro yung mga traders natin naging cautious lang kasi for the longest time nagsa-sideways lang siya and then nung umakyat siya dito sa intermediate resistance natin, nag-take profit sila, but still end into a good shape ng candle, which is green 3.40.
And ngayon nga po, nakita tayo ng support sa net foreign. So, ang parang magiging probability natin sa kanya is matuloy itong area na to. So, if ever, kung positive din po ang tingin ninyo kay nickel, ang good area is around this area, 3.35, para makasabay po tayo papuntang 3.76, and even reaching the ultimate resistance na 4.02. And let us just reiterate yung news kahapon coming from the businessinquirer.net. So, October 7, 2020, 3:31 p.m. So, meron po tayong news dito regarding generally sa ating mining industry. So, it says here that the government was pushing for the revival of the mining industry, which is a good point. That's why nakikita naman po natin yung nickel ngayon is nagre-react dito sa news na to. So, for more information, you can visit businessinquirer.net. Next naman natin i-cover si Tech, one of our requested stocks for today, October 8, 2020. So last time na chinek ko to is nakakita po tayo ng weakness going into the 5 peso area. So let's validate today kung ano po yung makikita natin sa kanya. So it looks like today na nag-bounce back na ito. From 5 peso area, 5.08 pinaka-low niya, and nagkaroon tayo ng 6.11% increase today. Nag-close siya into 5.38, and meron tayong net foreign na 787,000 under industrial electrical sector. And meron naman po tayong consistent na net foreign or investors dito kay Tech. So yun nga po, sabi natin, ito yung nakikita nating weakness sa kanya going into the 5 peso area. Kasi last time, ito po yung nakikita nating parang support niya 550, pero tuluyan niya po itong binasag at nagpunta siya dito sa 5.08 area. So ngayon, ito po yung tinatarget niya na area 5.50. Check po natin yung RSI. So, from the lowest na RSI 30, nag-bounce back tayo dito ngayon sa RSI 40. So, kumbaga, ito yung parang pinaka-resistance niya ngayon. Targeting this area, RSI 44. So, it could be around this area. So, ang indicator naman po natin, malakas naman po siya sa net foreign natin. May nag-i-invest sa kanya. And napakalaki ng green candlestick niya ngayon, indicating na yung sentiment o yung emotion ng market sa kanya is maraming buyers. Pero then again, nasa resistance tayo sa kanya. So ito po yung mga kailangan yung isaalang-alang if ever gusto nyong pasukin itong si Tech. So ngayon, today po is nagkaroon na siya ng malaking pagtaas and going to resistance. Pero tuloy pa naman po yung ating mga investors sa kanya. If ever mabasag natin itong resistance na ito, ang immediate na susunod nating level can be around this area, 5.81. So ito po yung kailangan nating i-watch out. We don't know yet kung tutuloy siya dito sa pagbasag na to. Sa ginalaw niya today is, kumbaga parang huli na kung papasok tayo sa kanya tomorrow, unless kung ang tingin nyo sa kanya is malakas para basagin itong area na to. And idagdag lang natin sa kanya ito, it could be na one of the reasons kung bakit naging maganda yung galaw niya today. Kasi nung September 1, 2020, nagkaroon sila ng special meeting and meron silang parang approval dito sa tatlong topics na ito. And ngayon, come yesterday, the SEC issued the Certificate of Filing of Enabling Resolution approving the corporation's enabling resolutions designating the subsidiaries of preferred 2 billion shares. So, nandito po siya lahat under sa Investagrams. So, most likely, magandang catalyst po ito. And if ever, nakakita po tayo ng magandang galawan dito kay Tech. So, most likely, meron po tayong chance na mabasag tong area na to. But it would still depend on the emotions natin by tomorrow. Pero for today, having that news, kaya po tayo umakyat dito. Kung magtutuloy-tuloy po, most likely ma-reach natin ito area na to by tomorrow. Kung hindi man, baka makakita tayo ng consolidation dito
sa resistance nito by tomorrow. Next naman po nating i-cover si APC, one of the requested stocks. Let's see kung may makita tayong magandang position sa kanya. So today, October 8, 2020, meron siyang paggalaw na 0.01 point, pero katumbas po siya ng 3.45%. So, net foreign so far, wala tayong nakikita sa kanya. So, for 2 consecutive days, wala pong pumasok sa kanya, pero nakita tayo ng pagtaas dito kay APC. So, first, check po natin siya into the weekly time frame para makita po tayo ng immediate support natin sa kanya. And it looks like na ang kanyang support is around 0.29. And in the weekly time frame, nakita tayo ng resistance around 0.3050. So, zoom in tayo para makita natin siya maigi. So, for the weekly time frame, more than 1 month or almost 2 months, ito yung itinatakbo natin sa kanya. Pero watch out lang din kasi meron tayo ditong parang pwede pang ibaba dito sa area na to. Pero so far, going up na siya, going into the resistance itong si APC. So balik tayo sa daily time frame natin and i-check po natin yung ating RSI indicator. Zoom out lang tayo sa kanya. So per the RSI, going resistance level na nga siya, pero meron tayo ditong pwedeng itaas na hanggang RSI 56. So if ever, baka makover natin tong around RSI 31. Pero watch out lang kasi dito sa mga ganitong klaseng stocks, kailangan check natin maigi yung lahat ng mga indicator natin, especially yung mga net foreign natin. And especially if naka-arangkada na siya. Kasi most likely yung mga ganitong stocks, hindi naman siya ganun kabilisan yung galaw kasi parang kukonti lang yung players or traders natin sa kanya. So let us just be very careful dito kay APC kasi medyo tahimik ito. And syempre hindi natin maalas na pwede tayong mapasukan ng big player dito na magpagalaw ng ating price. So kagaya today, umabot siya dito sa area na to, around 0.31. So, napakadaling manipulate yung price na to. So, kailangan nating pumosisyon ng maganda dito. And ang posisyon ng maganda dito is around 0.29. So, watch out lang din, especially yung sa support natin sa mga net foreign para kung gusto natin siyang sabayan is makasabay tayo dun sa or makakuha tayo ng magandang position sa kanya. So, next naman po natin si CPG. Today, October 8, 2020, nag-even lang po tayo sa closing price natin sa kanya. So, under property sector, meron tayong red indicator sa kanya ng 14,000. So far, wala tayong masyadong support. Almost lahat is palabas for our net foreign. And looks like naagaya rin po siya nito ni APC. Pero check natin yung weekly niya para alam natin kung ano yung tinatakbo ni CPG. So sa weekly time frame, ang nakikita nating support sa kanya is around this one. This is our intermediate support. Pero nakikita ninyo meron tayong week dito na umabot tayo dito sa area na to. So, sa mga gantong stocks, napaka-importante nung parang major support natin. So, parang dito, sa major support natin, nakita tayo hanggang 0.35. And yung resistance natin is 0.38. Check natin siya sa daily time frame. And pull up tayo ng ating RSI. So, sa daily time frame today, kagaya kahapon, wala nga tayong ginalaw 0.36 pero malaking red candlestick to. And umabot tayo dito sa area na to. Kung makakasalo tayo dito sa area na to, almost halfway ng immediate support natin, mas maganda. Kasi nga, itong mga stocks na to is medyo tahimik and pwede siyang ma-manipulate anytime. Pero sa RSI, kita nyo na parang flat na siya. Parang nakalabas na lahat ng sellers natin. Pero syempre, ang pinakamagandang position pa rin is this one.
Pero ang reward naman kasi natin is up until dito 0.38. Parang ang pinaka-immediate reward lang natin is 0.37. So this one good area, pero mas good area yung around this one, around 0.35. So as far as the news naman yung concern, wala naman tayo nakikita sa kanya. Pero yun nga, property sector siya. So makikita naman natin na wala pa talaga tayong confidence from the net foreign, even in the other properties. So also dun sa APC kanina, wala pa rin tayong nakikita na news sa kanya. So let's just be very cautious sa pagpasok po dito sa mga stocks na to. So next din natin cover si DD, si Double Dragon natin. So today, October 8, 2020, nag-close siya 14 pesos even. Property sector, meron tayong 5.01 million negative sa net foreign natin. Still, wala pa rin po tayong support sa mga property sectors natin from the net foreign. And it looks like na magandang position po ang pinapakita ni Double Dragon as of the moment. Kasi parang nandito tayo sa bottom, 14 pesos. Check natin siya into the weekly. So, sagad siya dito sa 14 pesos area. And even in the monthly, may kita natin itong si Double Dragon is nandito sa 14 pesos area. So, napakaganda po ng position niya ngayon. Ang problema na lang natin is hindi natin alam until when dito tayo sa position na to. Pero kung position at position din naman yung pagbabasihan natin, maganda na po ito. Then we can just wait further sa mga papasok na buyers. So, if ever man po na mag-materialize yung tinitingnan natin sa kanya na bottom na 14 pesos, kumbaga parang magiging major resistance natin sa kanya o yung resistance na abutin natin sa kanya is 15 pesos. However, I also saw here that meron tayong statement coming from their chairman ng Double Dragon na labis po silang naapektuhan ng COVID-19. So itong letter na to was released noong September 30, 2020. So pwede nyo po siyang basahin. Available po siya dito sa Instagrams for more information. Pero pretty much, para po siyang explanation kung ano po yung i-expect natin sa kanya since sinabi dito na everyone was hit by the COVID-19. So, in-acknowledge din nila mismo na na-hit din sila ng COVID-19 regarding with their business. And may mga questions dito na ilan na sinagot nila. So, available po yan lahat dito sa Instagrams para po mabasa ninyo ng buo yung letter na ito. So, going back lang po sa chart niya. So, let us just be mindful sa pagpasok dito kay Double Dragon. Yes, nasa magandang position po tayo ngayon. Pero hindi po kasi natin alam until when tayo dito sa position na to. Especially, wala pa po tayong support masyado sa mga investors natin. Well, hindi lang naman yung Double Dragon Properties, almost all ng property sectors natin hindi pa ganon. Kasi yung pinaka-active natin ngayon is yung mga telco nga natin and sumusunod po yung mining natin. And also, just be mindful kasi pwede siya bumaba up until 13 pesos kasi makikita natin na sa history niya, I think nung September 2 and September 3, nung simulang pumasok yung mga investors natin, ito yun, September 2 and September 3 nung nangyari ito. So, just be cautious lang din. Magandang position yung 14, pero may chance na pumalo din siya hanggang 13 pesos. So, next naman po natin si ABS-CBN. So, meron po tayong na-receive na comment kahapon sa video natin na parang meron something na hindi inaalaw mag-invest yung mga net foreign. Though I'm not quite positive doon kasi kagaya rin po niya, hindi po natin ma-validate. Hindi ko po mahanap yung news kung bakit wala po tayong pumapasok na net foreign dito kay ABS-CBN. So kung sakali po may idea kayo, might as well please comment on this video para po ma-share natin sa lahat. Kasi so far wala po tayong nakikitang net foreign dito kay ABS-CBN. So baka nga po nagkaroon ng stop sa pag-invest dito ng net foreign natin.
Pero so far, yung naging performance po today ni ABS-CBN is napakaganda. 11.11%. 15 pesos po tayo nag-close sa kanya. And yung candlestick niya, umabot hanggang around 16.80 area. Tama ba? Pinaka-high natin, 16.86. So, ang check po muna natin yung monthly niya para makita natin yung takbo. Sa pagkaka-review natin kahapon for the past 2 months, August and September, nag-flat tayo sa kanya. And ngayong October, gumaganda po yung takbo natin sa kanya. So, zoom in tayo sa kanya sa mga candlesticks natin per month. And makita po natin na currently, nandito po tayo sa ating resistance level from the bottom. However, tinouch po natin tong area na to around 16.85 and check din natin siya sa weekly natin. And let's try to zoom out. So, possible na siguro pwede natin siyang iakyat hanggang dito para matouch din natin tong iba. So, 17 pesos, ini-aim natin tong area na to. And kapag magpapatuloy pa rin po yung kalakasan natin sa kanya, pwede nating mag-aim ng 18 pesos. Pero so far, nasa resistance level po tayo. So if ever man, gusto niyo pong pasukin itong si ABS-CBN, ito po yung mga kailangan nating isaalang-alang. So 2 months po tayo nasa bottom, then nagkaroon ng upsurge, kasi parang nagkaroon na ng rumors na babalik na si ABS-CBN partnership with Zoe 11. So, ginawa nilang A to Z or A to Z yung Zoe 11. And then, nagkaroon ng massive selling. Then, lumabas po yung news. Parang lumabas na yung news na talagang magkakaroon na po ng mga free shows ulit tong ABS-CBN. And nabasa nga rin natin sa article natin kahapon sa video na nag-comment din po doon si April Tan, yung parang research ng call, head ng research ng call, na it's a good news for the ABS-CBN kahit wala pa silang minimension kung ilang shows yung ilalabas nila. Pero as far as I know, parang nandun yung mga noontime show nila. Pero yung ibang shows hindi pa ina-announce. So nagkaroon po ulit tayo ng massive na pagtaas sa kanya hanggang sa ngayon na umabot tayo ng 16 pesos. So nag-flat tayo ngayon dito sa resistance area natin sa kanya. So if ever man, nasa resistance tayo sa kanya and if hindi po magpatuloy, maaaring bumalik tayo dito sa 13 pesos. So, check din natin yung RSI natin kay ABS-CBN. So, overbought, RSI 81. Pero may chance na pumunta tayo ng RSI 85. And then, may chance din na mag-dip tayo dito sa RSI 69. So, pwede po muna na observe nyo muna or pwedeng bumili kayo ng paunti-unti para masabayan natin itong si ABS-CBN. Kasi sa ngayon, nagtitrend siya. So, madaming traders po dyan and magiging very active siya. So, kung gusto nating makasabay pero hindi tayo masyadong sure, pwede tayong bumili ng paunti-unti sa kanya. So, bili tayo dito sa 15 pesos. Then, kapag bumaba, pwede ulit. Then, check natin kung ano yung magiging action natin sa kanya. Pero sa ngayon kasi, yung ating emotion sa kanya is marami tayong buyers and parang napaka-fresh pa ng news kay ABS-CBN. Lalo pa siguro kapag kinonfirm nila kung ilang shows yung ipapalabas nila for free again. And then, yung ilas naman nating i-cover, i-check na rin natin tong si MPI. So si MPI, one of our trending stocks today, October 8, 2020, nagkaroon siya ng 3.59%. So 3.90 tayo kahapon, ngayon 4.04. Sector holding firms, negative 95.86 sa ating net foreign. So far, wala pa tayo nakikitang support from our net foreign pero nakita tayo ng pagtaas sa kanya. So sa pinaka short term natin sa kanya, punta tayo ng weekly and let's see kung anong tinatakbo niya.
So, this area, nagkakaroon tayo ng support and we are touching this area na parang nagiging resistance natin sa kanya. Check po natin siya sa daily. So, sa weekly, parang ito yung nagiging support natin around 3 pesos. And we are touching this 4 pesos area for our resistance. And kung magpapatuloy po yung kalakasan natin, touch natin tong 4.28 area. So kung makita naman natin, uptrend siya dito or nakita tayo ng trading channel sa kanya. Yun nga lang, medyo malaki nakikita nating trading channel. Check din natin yung moving average natin sa kanya. And yung RSI. So sa moving average, makikita po natin na uptrend po tayo sa kanya ngayon. So parang nagano siya dito, nag-sideways. Well, pero perpendicular yung patakbo niya. So nag-sideways siya dito sa moving average natin. And ngayon, nakita po tayo ng uptrend sa kanya. And yung tinatakbo natin ngayon is overbought area na tayo, RSI 80. And yung salo natin is malamang dito sa RSI 72. So if ever, ang pwede natin maging salo sa kanya is itong weekly na support natin sa kanya, which is 3.70 pesos area. So possible na kung bakit nagkakaroon tayo ng uptrend sa kanya ngayon is kasi nakita tayo ng news sa kanya na on October 7, MPI acquired 39 million MPI shares from the open market pursuant to a share buyback program. And going back po sa news natin noong October 2, itong si MPI, parang meron siyang plan ng buyback ng 5 billion shares. And makita po natin na nung March 20, parang naka-accumulate na po sila ng 213.48 million. And yung purpose po nila for the share buyback program is to enhance and improve shareholder value and manifest confidence in the company. So, mababasa niyo po itong full article sa businessworldonline.com. So, kumbaga parang continuous po itong buyback program nila, which is most likely ang nagiging reason kung bakit po umakyat itong si MPI ngayon. Kumbaga parang binuboost po yung confidence ng ating mga shareholders. And if ever, so nakita nga natin ito yung support natin sa kanya 3.70, nakita pa po tayo ng possible na pag-akit sa kanya into the further na 4.29 area. Balikan nga lang din natin muli yung weekly natin sa kanya. So andito tayo ngayon sa 4 pesos and possible itong resistance na to is mabasag natin and mapunta tayo dito sa 4.30 area. So just be mindful kasi yung stock na to is ngayon is nagiging risky dahil yung RSI nga natin is nasa overbought na. So depende po sa plano ninyo kung gusto nyo mag-join dito kay MPI kung paano nyo po siya papasukin. Pero ito po yung risk na nakikita natin sa kanya. Meron tayong strong support dito around 3 pesos. Then, nasa resistance siya ngayon dito sa 4 pesos. But due to the news na nare-receive natin sa kanya, may possible upside effect naman siya into the 4.29 pesos. So, that's it for today. Maraming salamat po sa oras ninyo. And always remember na currently, towards the end of the year or yung last quarter po natin is magiging tight po ang labanan natin from 5,800 level to 6,000 in our PSEI. And alam naman po natin na dala po lahat ng mga stocks natin dito sa ginagalaw ng ating PSEI. So kung nakakita man po tayo ng magandang paggalaw sa mga stocks na hawak natin, mas maganda po. And then just plan your target price accordingly para po is syempre gain is gain and ang aim naman po natin is to become profitable. So let us always check also yung mga risk na pwedeng magkaroon yung stocks natin and para maiwasan natin yung
magkaroon ng red portfolio. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito sa channel na to, inaanyayahan ko po kayo to please subscribe on this channel para po maging updated kayo sa mga daily stocks na binibigyan po nating insights. Like and share this video as well para po makatulong din po tayo sa iba. And you can still comment on this video para po sa mga stocks na gusto nyong ipasama sa mga re-reviewin po natin sa susunod na video. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepublic.